So what's up mga gano, mga tulad Bay Hotel karon sa first time ako sa Bay, nag-invite ko sa akong mother, kinaabot na. So mga tatakad in 3, 2, 1. A few moments later. So what's up mga gano, first time na rin sa Bay Hotel. Great! Waju matultulas sa ginida. Hotel labi no? Waju matultulas sa ginida pikir. So ato na natutulong din. First time yun, nagkagawin ng bataa gini. What's up mga gaya? So karoon mga gaya na natin eh. Sa bahay ko, mga bahay. Ibaan ko, bato kong bahay gini. So ito, may taon si mama. Ano na sila eh? Ano sila? Pasak ada Nayas juga. Nayas juga dah. Pasak. Nayas juga na. Sama din ang mama na. pasak ada lagi para First time ako ari sa bahay gitu. Kuya kay lang ko ang elevator kay mo tingog. May istorya langan. Meta tengo que ver que Ya, mo kuan. tentar tayo. Ya, mo jitaw ka na. Naik card na swipe no. Kita ni hasta. Okay na. Mawa ni. Ahora, pamilya ng kami na. So yan din feeling sa Bay Hotel nila. Makuyawan din ko. Nakatulog ka. Feel na po na ako dato. Few inches later. Pero mga gaya nung ipasigaan juga dire, itagaan juga ka ng drinks. Okay. So, Mingko. May nakikita ko ka Mingko din na. May na lang ba, nakita ng Mingko. Drinks. So, karoon mga gaya no, kanang, puwa juga ko, kitong na itong gitagaan ko drinks no. Pero kung hindi kaya po makakalimtan no, shoutout ni Wendell Lengagi. Kita gigugma siya pero di iya ha. Nya shoutout ni Aileen. Single lang siya, single. Aileen Umulon. Kana search na sa Facebook. So shoutout po ni kuha po Hazel Samberly, ni Sipro Angela, Rochella, Sansan, Ria, o ni kuha uban pa nga taga kuha Blessy. Uban pa mga objective sa Soto Grande, medyo di na dyan kahit medyo igo-igo juga di siya igo-igo lang. So, uban ito ng vlog eh. Diba so, ito yung tuwag na mo karoon. Notice tingnan ito na tuwag na igo. Pinat na rin talaga eh. Kaon na kagkaon. Inat siya kayo eh. Hindi para sa ang nakasbalay ba. Kaon kagyaw-yaw sa mama. Kanan. Palit ito! Palit! So, karoon mga gahe, no, eh. Tistingan na mo ilang breakfast yun doon, makasigag mata ng breakfast na. So, tara. Anong gawin sa ta? So, mga gahe, no, ilagay yung breakfast yung mga gahe ko, grabe. Wow, bakaw. Dagan juga yung breakfast. Wow. Veggie girl. Grabe mga guys, daghan juga mapilian ng kaon. Oh my God!
sahid. Sobra pa kilip ka na pagsayo pa. Libog ka kasi magkanon pagsayo. Ano lang sa kanila. Pero napangutanan ako nga anong kanya kung ikuha nga manok. Heaven juga yun. Busog juga yun. Heaven juga yun. Makaingon ko nga. Kung pwede ba na lagi kanon mo tanan, sis, gikaon na ako, gikaon na ako, gikaon na ako. So sa pagkaano ka ng mga nangyari lang pool rin at yung taas juga yun noon. At adlook juga heights yun. So taas juga yun. Overlooking juga siya sa city. Gusto kayo, na-bar din. Pwede ka maka-order o mga imnunun. Dali. Mo na yun lang murag pool lang tawag na sa taas. So stay tuned na mga ligot. Grabe ka tugnaw mga gahi. Undang na ta. Tugnaw na kayo na good sa taas good. Taog na subos good kay init. Grabe. So mga gahi na. So karon pa doon na make check out. Namin silang labi ron. Mana ang pagka-feeling dato na to ron. Ari na ko to batong vlog no sa dili pa nato tapuso na tong vlog dire kan. So shout out ko sa kuande sa mabuutan nga tao. Sa Flex Kapal of South Vape Shop o sa Soul City Bullies, Monster Burger o the worst Tejas ever. Boom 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 boom. O sa kuande special kuande special shout out. Carol Carol, love you babe. Carol, love you. So dili na ako to ba kay check out niya, mag-drive ako. So stay tuned lang sa next vlog na to kung asa na po maabot mga feeling dato.